Malapit na guys, malapit na. Liza, marami po salamat sa binigay mong pagpag-abot sa akin at magaling na po ako. Gaganda ng mga ladies sa mga tindera. Excited na daw sila magtinda. Pagod daw, guys. Pagod yarn. Ayan guys, day 2 tayo dito sa ating tindahan. Bakbak. Hindi pa rin natin kasama si Auntie Pasing guys kasi hindi pa siya tapos mag-work sa kanilang balay. Baka naglalaba pa yun. Kain ako. Ayan guys, lunchtime. Luto tayong adobo. Luto ko ngayon. Ito, magluto tayo ng pansit pang merienda nila mamaya. Pansit bihon. With inakain kay kanto. Kain na muna. Ito ng mga ka-dragon, ginagawa nila yung upuan. Doon tayo nagkain ka na? Ha? Wala. Nakalimutan ko dalhin yung kwan. Yung langka doon, ante. Ba't pala dinala natin kanina? Pinalaman, yung langka. Talagang tanga. Alas 12?
Astig naman yun, no? Ano? Kala daw nila ubos na yung gasolina, nakatagbilid lang daw pala. Kabili ka na. Ha? Sakay daw siya sa motor. Tricycle. Dali. Tigay mo pansit mo. Pikit din siguro kundi siyang Tiligaya nung may narinig ng nagsasalita, nagbangon na rin. Inisip. Na natulog. Dito. Ne? Oy, baka madagdag. Merienda tayo, guys. Ng pansit. Marami naman to eh. Ay, merienda nyo. Ma'am, order nyo 25 pesos lang po. Tulog na sa Tiligaya. Mag-practice ka nga, Tiligaya. Mag-practice ka nga magtinda. Tay, kumari nagasandok ko na doon, magtinda ka na. Jay! Pansit! Jay! Nag-practice na sa Tiligaya, ano, lako. Baka mahiya ka rin kung ang ang tawag doon. Ako lagi katawa ko kayo din. Kaya, pamulak mo ka dapat eh. Bilis kaya. 20 lang. Tapos ako po niya. Lagogi. Lagi na lang yung po ako muna na. Di pa naman niya. Tigis na kayo. Ngayon, Kaya ang Tiligaya, nag-gisya lang para mahal. Ito na Juan, gawang ka? Ha? Pansit! Kama rin daw eh. Pansit, hindi na kaya ng pansit. Sama natin, 10 piso lang to. Libre pa lang ang pansit ngayon. Sa kanita, isang linggo may bayad na. Kanita. Yan, medyo nagtagal sila ngayon guys kasi si Foreman nagkaroon ng emergency, so umalis muna siya. Siguro bukas ulit. matapos sa ito, hindi na rin spray. Kukiling. Nasunod pa. Bisita pa kami magdating. Kahirap magsabay-sabay. Yung kapag-isan. Oh, ante, yan ang uso ngayon, ante, PVC. Doon mo, te. Yung brown? Ito lang. Nakurso na daan man tayo, ganyan na ipagawa mo sa bahay niya, sa bintana. Pag-iisa lang yan, kuya. Sa may Ginawang bintana. Pwede daw bintana yan. Balinlata. sa divider yan lang lang. Pag ganun. Kaya magiging kakatid doon. Basta yung kakatid doon. So ayan guys, balik tayo bukas ulit.
Oh, ante, pasay wag ka masyadong mag-work. Baka mapagalitan kami. Alam mo, mag-ano ka lang daw muna, Isang kamay lang daw. Isang kamay man lang. mag-relax ka lang dyan. Magmando-mando ka lang dito, taga-utos. Magsaan ka na lang daw, sabi ng Tiligaya. Yun o, ganda na o. Ito pala yung upuan. Ito guys, nagpahakot ulit kami pero sabi namin sa naghakot, utang muna. Ilista niya muna. At nagkasabay-sabay ang gastusin. Pwede naman utangin muna yan eh. Magbayad ka daw muna ng 750. Kahit yung sa loader lang daw muna. 750. At daw ni Kuya Boy kahit sa kung nabayaran. Kahit katapusan? Oo. Basta tang bayaran daw muna yung Buti nagpayag siya. Kaysa naman ko, diba? At least, tapos niya ang Tiligaya. ang Tiligaya, ikaw na bahala daan. Sa pong bayad sa loader, 750 daw. Isang gusto ko may jawit ka. See? Garap ko na rin kasi ng utangan nun. Yang. Pasyal si Yang. Siya naman ang bisita niya pa. Isang akin si JD. Kalat mo oh. Hindi ka pa yata naligo. Ligo na. Mukha ka Laro mangkwan. ng buhangin. Ikaw magtinda dito, huwag ka masungit ha. Subukan mo magsungit. Wala, ay, layasan tayo ng customer. Ano na niya yun, oh. Taasan niya ng gilay. Nagsupla, dapat nga rin ato yung obay. Uri lang na galiter is yung gilay niya. Kaya nga gagano, nagakulot talaga eh. Pati kilay niya, nagakulot eh. Parang buhok niya eh. Diba? Ba't ay? Bibubo. Ba? Kailangan namin guys palagyan ng bintana. Sobrang init sa loob. Malitsyon kami. August, September, October, November, December. August, utang ng August, September, October. Hindi. Napakutan na lahat hanggang December. Yan. Hindi ka na. Pero mo yung makabato eh. Bali yung isang load pala guys, itong ganito karami. Ano yan, 1,100.
Ante, kabit mo daw yun o yung bala. Kalkag mangkel, may natira pa oh. Sayang. Andun sa taas na iwan. Ay, Uncle, meron pa. Sayang yun eh. Uncle! Uncle, sana eh. Itaas mo pa. Ay, nagusod lang pala. Walang maiwan dyan. Kahit isang rakam. Dito ate oh. Pantay daw dyan oh. Hmm? Namamili kami doon. Pagkaanan niya nga daw, isod niya dito. Dito na nailagay. Ay, hindi na dito. Dito tayo sa kabila. Yun, tapos na. Tapos na. Oh, ganda ng tingnan. So beautiful. Yan, dito na lang sa kabila, hindi pa nalagyan. You know, may parating na namang bakal. Utang din yan. Utang na lahat. Bakit? Nasagad niya kami. Walang tornilyo na para dyan ako. Dyan lang mayroon ay wala ng pira galing doon sa taas. Wala nang utang daan? Kulang. Ah, hindi may utang pa doon. Magkano? 690 ang kulang doon. 690? 380 pala yung presyo niya. 350 lang sa atin. 300 lang naman din yung pintada ko. Tapos yung 2x2 niya 550 ay 1x2 550. Kadami na nating utang. Pati yung buhangin. Malubog muna sana. Awanin guys. Kinsi pa daw. Dahil kung saan ka nabayaran na pag kumita na. Tinda pa kami ng mungdong tag 5 piso. Ano yan? Nagadas ka kagad, di pa nga tapos? May tiles na dun sa loob. Ano mo na dito ba na? Oo. Ito yung kanyang pinakaupuan. Tapos maglagay na rin tayo daw dito ng ano, piso wifi. Para magtambay na lang sila dyan. Baka may ano dyan, gusto mag... Ano lang barbero dyan kuya? Patay tayong barber dito. May mga pisto daw. Yun na lang sunod kong aralin guys, mag-barber. Maging barbera. Barber shop. At maano kung nagaling ko yung naghahagupit ng buhok. Punulan. Sino mo help mo si tita? Mag-sleeper ka. Bago may extension now. Mag-sleeper ka doon. Tulungan mo si tita Peng. Wala ka maingay yan. Wala ka. Wala. Surot-surot.
Oh, sit down lang ikaw, sit down. Sit down. Sit down lang. Help mo si tita, help. Up. Get mo yung slipper mo. Dali, help ikaw, help. Ha? Hindi lang shopping yan. Hello. Last na yan? Yay! Tak-tak! Walisan! Up! Na! Awanan na, Yubeng! What are you doing? Hala! Mag-shubel-shubel ka na dyan. Pala-pala ka rin, ha? Buto ni tita, oh. Nako, nagtulong na po. Ay! Huwag mo iagis, ah. No! Malagyan niya mata mo. Yang? Huwag mo iagis! Ada na? Oh, diba? Ganun siya. Sana matapos na ngayong araw. Baka kayanin na rin nila. Laki pala. Ulam namin guys, corn beef. Dahil last day niya makulang kayo ng baka. Baka yan, social nga yan. Nagbili naman silang gasolina? Malapit na guys, malapit na. Luto na yung baka? Ano lang, kainit na dyan eh. Kain na, maglamig yung bulalo. Malamig yung baka. Saka yung kwan. Meron na dyan, balatong. Magkaring daw maingay eh. Bayong tira ng Sisig na dyan. Sisig. Balatong. May taga-sarap doon, oh. Sisig balatong gaya. Sisig balatong. Sisig balatong nga. Sisid nagasisid sa may kwan, sa tubig, sa sabaw. Ang gana tingid diguna. Pre na kano sisid. Sisig. Dito. Ha? Kailan? Ba, parang pinya ito ah. Balatong na rin ako. Balatong na rin Hindi. kanila. Pang-amin na lang yung munggo. Oo, kung ayaw niyo yung munggo. Buti niyo ata karni. Yung artom, ilabas mo. Kilsanay, kain na!
Karami baka si Dayo man. Ate, yung artom. Kuman, kaya. Yata yung Ha? Wala na rin yatang kwan. Sige, lagay mo lang doon. Ay, nakaw. Ayaw, hindi namin. Hindi pala kayo ng baka. Ay, kwan. Hatulan nga natin yung balatong. Joke lang. Patikim nga, patikim alam ko yung ginagawa ko. Parang gano'n na lang, parang gusto kong siya. Para alam ko yung ginagawa ko. Ito guys, nabili namin ng 5 piso. Di ba piso nga? Unarod George, isang narod nga kasano tayo pa'y agba nang nay kaano tayo pa'y agba nang no taglima lang ti balatong. Si Bukod naman nagpaluta mga tagabraw kasi. Tigun mo na nakapalat. Ay no, may ikon siya. para may harbisin na. Subukan mo daw magkuhan. Sana yung kutsara ay. Tarim na sana tayo ng kapatiti dito. Umula sa balataw. Pinang ano to? Nagpaluto tayong gulay dito kahit mga okra-okra lang. Muna sana natin ng kapatiti. Mas kadatang buta. Buti lang sa atin pang ulam natin Kada na tabo na. naiwan dito. Tuloy ang laban. Yan ito guys yung ginagawa nila kuya doon, yung pangtakip dito. Tapos itataas na lang. Diyan na kayo sa kalsada. Wala kayo. Patingin kayo. Malapit na. Gutom na gutom ah. Mga gutom na gutom. Pagod na pagod. Back to work. Kalalim pa ng hakutan natin, no? Hindi pa namin nakalat lahat. JD! Pasyal si JD boy. Pahinga muna. Kapagod magpala. Kulay po tayo. Yun, kapatid naman yung Tiligaya, masira ang iyong skincare. Ginadika. Pahinga rin eh. lang ng tipasi. Palaki ng habulin mo kay Ante Pasay Ante ah. Iba yung tawa ng tiligaya. Gano'n yung wala lang sound eh. Patabihin na yun. Patabihin yung ganito niya. Kalaki ng binata ng Tipasing eh. Mag-ngipin ka nga ante. Kupado pati kalsada guys. Ha? Carbonate. Dito po ba? Ma'am Lida, marami po salamat sa binigay mong pagpag-abot sa akin at magaling na po ako. Magaling din daw. Medyo may katigasan ng ulo ng Tipasing guys. Ayaw magpapigil. Ayaw magpapigil. Pero yung ano bang na-injured sa'yo? Itong kaliwa mo, no? Kaliwa. Yung kanan lang naman yung ginagamit mo. Nagtaba ka ba gante? Ikaw ba naman? Sabi na nagtaba ako. Paano? Kadaki na makain. Sana all. Madaming makain.
kainin mo, gusto mong kainin, mayroon. Bili pa ng bili ng mga prutas, mangga na yun. Biruin mo. Ilang load din to na unti-unti nating tatagin. 15 na? Pang 15. Ayan guys, may pakit na rin ang ating store. Dikit mo ulit. Ito. Last day bukas. Kala ko last day na ngayon eh. Lang mga ganito po. Pintura kayo. Kasya pa yung pintura? Kasya yung pintura natin? Oh, ayan mga kadrago lang. Gaganda ng mga ladies ng mga tindera. Excited na daw sila magtinda. Pagod to, guys. Pagod yarn. Hataw kami. Hataw kami. Hataw. Hataw na hataw. Kala na natin ito eh.